Ang disiplina ay tanda ng pagmamahal at pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Sa bawat pagtuturo, sa bawat pagsubok, at sa bawat pagtutuwid, hinuhubog niya tayo upang maging mas matatag at mas matuwid at mas malapit sa Kanya. Ang tunay na disiplina ay hindi parusa, kundi isang biyaya. Isang paanyaya ng Diyos na lumago sa pananampalataya at pag-uugali. Sa pamamagitan ng disiplina, natututo tayong maghintay, magtiis, at manatiling tapat sa Kanyang kalooban. Sabi sa Kanyang salita sa Hebreo chapter 12 verse 6, ang sinumang iniibig ng Panginoon ay itinutuwid niya at pinarurusahan ang tinatanggap niyang anak. Bago tayo manalangin, kapatid, magnilay muna tayo sa mga pagkakataong tayo'y tinuro ng Diyos sa gitna ng ating mga pagkakamali. Alalahanin natin na ang Kanyang pagtutuwid ay patunay ng Kanyang malasakit at pagmamahal. Ihanda natin ang ating puso upang tanggapin ang Kanyang mga aral at lakas na isabuhay ito araw-araw. Sa panalangin ito, hilingin natin ang disiplina na nagmumula sa kababaang loob upang maging karapat-dapat tayong lumakad sa daan ng katuwiran. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, sa katahimikan sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Ikaw ang aming guro at gabay, ang nagbibigay direksyon sa bawat takbang ng aming buhay. Salamat po, Ama, sapagkat sa bawat umaga, binibigyan mo kami ng pagkakataong matuto, magbago, at maging mas mabuting anak mo. Salamat sa karunungan at kalinawanagan ng iyong ipinagkaloob upang kami ay makapamuhay ng may kaayusan at paggalang sa iyong mga utos. Salamat sa bawat paalala at sa bawat pagkakataon na itinuwid mo ang aming landas kapag kami ay naliligaw. Tunay ngang walang katulad ang iyong kabutihan at pagtuturo, O Diyos, sapagkat sa iyo nagmumula ang tunay na disiplina, ang pusong marunong makinig, ang isipang handang tumanggap ng pagkagistido, at ang kaluluwang marunong sumunod sa iyong kalooban. Panginoon, amin naming iniamin na kami ay madalas nagkukulang. May mga sandali na kami ay nasusubok at nawawala sa tamang direksyon. Madalas ay inuuna namin ang aming kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. At sa aming pagnanais na maging malaya, kami ay nagiging alipin ng sarili naming kahinaan. Patawarin mo kami, Ama, sa mga pagkakataong hindi kami marunong maghintay, sa oras na hindi marunong magpasensya, at sa mga sandaling hinayaan naming manaig ang aming galit o takot. Turuan mo kaming yakapin ang disiplina hindi bilang parusa, kundi bilang daan patungo sa kabanalan at kapayapaan. Ipaunawa mo sa aming mga puso na ang tunay na disiplina ay bunga ng pagmamahal. Pagmamahal mo sa amin at pagmamahal namin sa iyo. Tulungan mo kaming makita ang kagandahan sa bawat pagtutuwid at maramdaman ang inyong kabutihan sa likod ng bawat pagsubok. O Diyos, bigyan mo kami ng lakas ng loob upang sundin ang tama kahit mahirap. Sa mga panahong gusto naming sumuko, palakasin mo ang aming diwa. Sa oras ng tukso, ipaalala mo
na ang amin ay dulot ng pagsunod sa iyong kalooban. Tulungan mo kaming maging matatag sa paggawa ng mabuti, kahit walang nakakakita. Ipaalala mo na ikaw lamang ang dapat naming kalugdan, at ang bawat gawa namin ay dapat magbigay papuri sa iyo. Naway maging matatag ang aming disiplina sa pananalangin, sa paggawa ng kabutihan at sa pagtupad sa aming mga tungkulin sa pamilya, sa trabaho at sa komunidad. Huwag mong hayaang maging tamad ang aming puso sa paglapit sa iyo. Hindi gawing aktibo, masigla at tapat sa paglilingkod. Panginoon, sa gitna ng mga tukso ng mundong ito, turuan mo kaming umiwas sa mga bagay na nakasisira sa aming katahimikan at kabanalan. Bigyan mo kami ng disiplina sa paggamit ng aming oras na huwag itong sayangin sa walang kabuluhang gawain, kundi italaga sa mga bagay na may saysay at nagbibigay buhay. Ipaalala mo sa amin na sa bawat sandali ay biyaya, sa bawat pagkakataon ay pagkakataong maging mas mapalapit sa iyo. Turuan mo kaming magpigil sa aming mga dila, huwag magsalita ng mga salitang nakasisira, at matutong mamutawi lamang sa aming mga labi ang mga salitang nagbibigay pag-asa, liwanag at pag-ibig. Bigyan mo rin kami ng disiplina sa aming mga isip, na huwag naming hayaang manaig ang inggit, galit o pagdududa, kundi palitan ito ng pag-unawa, kababaang loob at pagtitiwala sa iyo. Sa aming paglalakbay, Ama, kami ay nagkakamali at nadarapa. Ngunit sa kabila nito, salamat sapagkat lagi mo kaming itinatayo. Sa bawat pagkakamali, ipinapakita mo ang kagandahan ng pagsisisi at pagbabago. Tulungan mo kaming maging matyaga sa paghubog ng aming sarili, at huwag kaming mawala ng pag-asa kapag kami ay nagkulang. Ipaalala mo na ang disiplina ay isang proseso, hindi isang biglaang pagbabago, kundi isang araw-araw na pagpili na sumunod sa iyo. Naway maging matatag kami sa pagtahak sa landas na iyon kahit mahirap, kahit masakit, dahil alam namin sa dulo nito ay naroon ang tunay na kagalakan. Panginoon, itanim mo sa aming mga puso ang disiplina sa pananampalataya. Huwag naming hayaan na ang aming pananalig ay magbago depende sa aming pakiramdam o sitwasyon. Bagkus, turuan mo kaming maniwala sa iyo sa gitna ng unos, magtiwala na sa gitna ng kawalan at magpuri kahit sa gitna ng paghihirap. Tulungan mo kaming maging masunurin sa iyong salita, maging mapagpakumbaba sa iyong kalooban, at maging masigasig sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Naway maging huwaran kami ng iyong disiplina, ang disiplina na may kasamang kababaang loob, tiyaga at wagas na pag-ibig. Ama, itinatagubilin namin muli sa iyo ang aming mga sarili. Naway patuloy mong hubugin ang aming puso at isipan. Gawing matatag ang aming paninindigan at matibay ang aming loob at busik. Matibay ang aming loob at busilak ang aming hangarin. Sa bawat hamon na aming naharapin, naway maging mas malinaw sa amin ang layunin mong kami ay maging karapat-dapat sa iyong biyaya. Huwag mong hayaang kami ay mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat alam naming may gantimpala sa dulo ng aming pagsisikap. O Diyos,
Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay lubos na nagpapasalamat sa iyong pagtuturo at sa iyong walang sawang paggabay. Ang disiplina na nagmumula sa iyo ay hindi lamang nag-aayos ng aming mga kilos, kundi nagbabago ng aming puso. Salamat sa bawat aral, sa bawat pagtutuwid, at sa bawat pagkakataong hinuhubog mo kami upang maging mas mabuting anak mo. Sa iyo namin iniaalay ang lahat, ang aming tagumpay, ang aming kabiguan, at ang aming pagnanais na magbago. Sa iyo namin kinikilala ang aming lakas at karunungan. Naway sa bawat araw na lilipas, makita sa amin ang buhay na bunga ng iyong disiplina, kapayapaan, kabutihan, at matatag na pananampalataya. Sa iyong mapagpalang pangalan, aming Ama, itinataas namin ang aming puso na puno ng pag-ibig, pasasalamat at pagtitiwala. Sa iyo ang karangalan, sa iyo ang papuri, at sa iyo ang aming buong pagkatao, ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa katahimikan ng gabing ito ay lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at pusong handang tumanggap ng iyong pagtutuwid. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng pagkakataong itinuro mo sa amin ang halaga ng disiplina. Salamat sa bawat umagang ibinibigay mo upang kami ay matuto, magbago at magsimula muli. Tunay na napakabuti mo, O Diyos, sapagkat sa halip na kami parusahan sa aming mga pagkukulang, tinuturuan mo kaming lumago at matutong mamuhay ng may kaayusan at kabanalan. Ang bawat pagsubok na aming nararanasan ay naging daan upang kami ay maging mas matatag, at ang bawat kabiguan ay naging aral upang kami ay mas mapalapit sa iyo. Panginoon, marami kaming pagkukulang at kamalian. Minsan ay nagdadala kami ng mga damdamin ng galit, ng katamaran, ng pagdududa. Madalas ay inuuna namin ang aming kagustuhan kaysa ang iyong kalooban. At sa aming pagnanais na maging masaya, nakakalimutan namin ang tunay na kaligayahan ay nagmumula lamang sa iyo. Patawarin mo kami, Ama, sa mga oras na hindi kami marunong makinig sa iyong tinig. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong tumalikod kami sa katotohanan at piliin ng madali, ngunit mali. Turuan mo kaming tanggapin ang iyong disiplina, hindi bilang parusa, kundi bilang tanda ng iyong walang hanggang pagmamahal. Tulungan mo kaming makita ang kabutihan sa likod ng bawat pagsubok, sapagkat sa bawat pagtutuwid mo ay nariyan ang iyong pagnanais na kami ay maging banal at karapat-dapat sa iyong piling. O Diyos, bigyan mo kami ng lakas upang maging disiplinado sa lahat ng bagay, sa aming mga salita, sa aming mga gawain, sa aming mga desisyon, at maging sa aming mga damdamin. Huwag mong hayaang manaig sa amin ang kahinaan ng laman, kundi palitan mo ito ng lakas ng Espiritu. Turuan mo kaming maging mapanuri sa aming mga ginagawa na laging piliin ng tama kahit mahirap. Kahit tila mag-isa, naway matutunan naming ipailalim ang aming kagustuhan sa iyong banal na kalooban. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na disiplina ay hindi lamang pagtitimpi, kundi matatag na pagsunod sa iyong mga turo.
Sa bawat pagod at pagsubok, naway makita namin ang kahalagahan ng pagtitiis at ang ganda ng pagiging masunurin sa iyo. Sa aming pang-araw-araw na buhay, Panginoon, bigyan mo kami ng disiplina sa paggamit ng aming oras at lakas. Tulungan mo kaming huwag sayangin ang mga biyayang ibinigay mo, pagkos ay gamitin mo ito upang maglingkod, magmahal at magbigay liwanag sa iba. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga tungkulin, sa aming mga pamilya, sa aming trabaho at sa aming pananampalataya. Ipaalala mo na ang disiplina ay daan patungo sa kaayusan at kapayapaan. Kapag kami ay nadadala ng katamaran o pagkabagot, pukawin mo ang aming puso upang muling pagningasin ang sigla ng paggawa. At kapag kami naman ay napupuno ng pagod, ipaalala mo sa amin na magtiwala sa iyo, sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapahingahan. O Diyos, turuan mo rin kaming magkaroon ng disiplina sa aming pananalita. Huwag mong hayaang lumabas sa aming mga labi ang mga salitang makakasakit, makakasira o magdudulot ng alitan. Sa halip, punuin mo ang aming mga bibig ng mga salitang nagbibigay pag-asa, ng mga katagang nagbumula sa pag-ibig at kabutihan. Naway, ang aming mga salita ay pag-asa na magdadala sa mga taong makakakinig nito. At ikaw ang aming kalakasan, bigyan mo rin kami ng disiplina sa aming mga isipan na huwag naming hayaang pumasok ang inggit, takot o pagdududa. Kundi, panatilihin naming malinis at maayos ang aming pag-iisip upang marinig namin ang iyong tinig ng malinaw. Sa bawat hamon ng buhay, Panginoon, huwag mong hayaang mawala ng pag-asa. Tulungan mo kami maging matatag sa pananampalataya at patuloy na magtiwala sa iyong plano. Kung minsan ay tila mahirap intindihin ang mga nangyari, ngunit tulungan mo kaming paniwalaan na may dahilan ka sa lahat. Ang disiplina ay hindi laging madali, ngunit ito ang magdadala sa amin sa tunay na kalayaan. Ang kalayaang sumunod sa iyo nang walang takot, ang kalayaang maging tapat kahit walang kapalit. Naway, sa bawat araw ay mas lalo namin yakapin ang mga aral na iyong itinuturo. Panginoon, taos-puso kaming nagpapasalamat sa iyong walang sawang paggabay. Salamat sa bawat araw na hinuhubog mo kami upang maging mas mabuti. Sa bawat araw na kami ay iyong itinutuwid at puno ng pag-ibig. Sa iyong mga paalala na nagbubukas ng aming mga mata at sa iyong biyaya na hindi nagmamaliw. Naway patuloy mo kaming hubugin, Panginoon, hanggang sa maging ganap kaming larawan ng iyong kabanalan. Sa iyo namin iniaalay ang aming buhay, ang aming oras, lakas at kaisipan upang magamit ito para sa iyong kaluwalhatian. Naway makita sa aming kilos ang disiplina ng isang pusong tunay na umiibig at pananampalataya sa iyo. Sa iyo, Ama, ipinagkakatiwala namin ang lahat ng aming pangarap, hangarin at pagsisikap. Naway, ikaw ang maging sentro ng aming disiplina at lakas. Pagpalain mo ang aming puso upang patuloy kaming mamuhay sa kabanalan, pag-ibig at kababaang loob sa bawat araw na dumarating. Naway mas lalo naming maipakita ang bunga ng disiplina, kapayapaan, katuwiran
at matatag na pananampalataya. Sa iyo ang papuri, karangalan at pagsamba magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagsunod sa Diyos ay isa sa pinakamahalagang pagpapahayag ng ating pananampalataya. Madaling sumunod kapag madali ang daan, ngunit tunay na pananampalataya ang kailangan kapag ang pagsunod ay may kasamang sakripisyo, pagtitiis. Sa bawat araw na tinatawag tayo ng Diyos na magtiwala at magpasakop sa Kanyang kalooban, sapagkat alam niya ang daan na pinakamabuti para sa atin. Kahit hindi natin ito lubos na nauunawaan, ang pagsunod ay daan tungo sa kapayapaan, pagpapala at tunay na buhay sa piling niya. Sabi sa Mateo chapter 6 verse 33, sa halip, hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang Kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Kaya bago tayo manalangin kapatid, tahimik nating pagnilayan kung may mga pagkakataong tayo'y lumihis sa Kanyang kalooban o magmatigas sa Kanyang paalala. Ihanda natin ang ating puso upang tanggapin ang Kanyang gabay at turuan tayong magtiwala sa bawat takbang. Sa ganito, ipapanalangin natin ang lakas at kababaang loob sa buong pusong sumusunod sa Diyos, sa Kanyang oras, sa Kanyang paraan, at sa Kanyang layunin. Halina at tayo'y sabay-sabay na manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw na pinagmumulan ng bawat buhay, liwanag at pag-asa, sa katahimikan ng aking puso, ay ako'y lumalapit sa iyo upang magpasalamat. Salamat po, Amang mapagmahal, sa bawat araw na inyong ipinagkakaloob, sa bawat hininga na patuloy ng inyong kabutihan, at ang mga sandaling patunay na ikaw ay nagpapadama na hindi mo kami iiwan kailanman. Maraming salamat sa mga pagkakataong kahit ako'y nagkukulang, ikaw ay nananatiling tapat sa oras ng aking panghihina. Ikaw ang aking lakas at sa panahon ng pagkalito, ikaw ang nagbibigay ng liwanag sa aking landas. Salamat po sa mga aral ng buhay, sa mga tagumpay na nagpapaalala ng iyong kabutihan, at maging sa mga kabiguan na nagtuturo ng kababaang loob. Sa bawat pag-ikot ng oras, sa bawat umagang muling sumisikat, at sa bawat gabing nagiging saksi ng aking mga panalangin, nakikita ko ang iyong kamay na gumagabay, dumadaramay at nagtuturo ng tunay na daan. O Diyos, salamat sa iyong walang sawang habag, sa iyong pag-ibig na hindi nagwawakas, at sa iyong kalingang walang kapantay. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking katiyakan. Sa gitna ng unos ng aking damdamin, ikaw ang aking kapayapaan. Naway maging buhay na patutuo ang aking puso ng iyong kabutihan, upang sa bawat patak ng ulan at sa bawat sikat ng araw ay may pahayag ko ang pasasalamat sa Diyos na laging naroroon, mapagpatawad at walang kapantay ang pag-ibig. Panginoon, sa iyong harapan ako'y naninikluhod, buong kababaang loob na humihingi ng iyong patnubay. Maraming pagkakataong ako'y naligaw ng landas, nadadala ng sariling kagustuhan at nakakalimot sa iyong mga utos. Patawarin mo ako, Ama, sa mga sandaling pinili kong sundin ang ingay ng mundo kaysa sa iyong tinig.
sa oras na ang sarili kong kagustuhan ay nangingibabaw sa iyong kalooban. Muli akong tumatanggap ng aral mula sa iyo, na ang tunay na kalayaan ay nasusumpungan lamang sa ganap na pagsunod sa iyong mga salita. Ituro mo sa akin, O Diyos, ang tamang daan ng kabanalan. Palambutin mo ang aking puso upang ito'y maging handang tumugon sa iyong tawag. Naway maging malinaw sa akin ang iyong mga plano, hindi upang sundin ko dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig na nagmumula sa tunay na pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko nauunawaan ang lahat, at matutong maghintay sa oras na itinalaga mo. Bigyan mo ako ng lakas upang talikuran ang mga bagay na humahadlang sa akin na sumunod sa iyo. Mga kasalanang nagpapabigat sa puso, mga tukso ng kayamanan at kapangyarihan, at mga pagnanais na hindi ayon sa iyong kalooban. O Diyos na mapagkalinga, bigyan mo ako ng pusong mapagpakumbaba, pusong marunong makinig sa iyong tinig kahit ito'y tahimik at malumanay. Tulungan mo akong makilala ang mga senyales ng iyong presensya sa gitna ng aking araw-araw na gawain. Sa bawat desisyong aking ginagawa, naway maramdaman ko ang gabay ng iyong Espiritu Santo. Nais kong matutong sumunod, hindi lamang kapag madali, kundi lalo na kapag mahirap. Hindi lamang kapag malinaw ang daan, kundi kapag tila madilim at walang katiyakan. Sapagkat tunay na ang pagsunod ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Sa mga sandaling kailangan kong isuko ang sarili kong kagustuhan upang masunod ang iyo. Tulungan mo akong maging tapat sa mga bagay na maliit upang karapat-dapat ako sa mas malaking tiwala. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang makaya kong sundin ka kahit hindi ko nakikita ang buong larawan ng aking hinaharap. Sapagkat alam kong sa iyong mga kamay ay walang masisira, walang masasayang, at walang mawawala ng walang dahilan. Panginoon, sa gitna ng mga tukso at ingay ng mundong ito, naway manatiling malinaw ang iyong tinig sa aking puso. Kapag ako'y nakakaranas ng pagdududa, ipaalala mo sa akin ang iyong mga pangako. Kapag ako'y napapagod, yakapin mo ako ng iyong kapahingahan. Kapag ako'y nanghihina, ipadama mo ang iyong presensya na nagbibigay lakas at kapanatagan. Huwag mo akong hayaang maligaw ng sarili kong pagmamataas o mahulog sa patibong ng mundong nag-aalok ng panandaliang ligaya. Sa halip, gabayan mo akong maging masunuri, matyaga at mapagpakumbaba, isang anak na laging handang makinig at tumalima. Turuan mo akong mahalin ang iyong mga utos, hindi bilang pabigat, kundi bilang gabay na nagbibigay ng direksyon at liwanag. Sa bawat takbang ng buhay, naway maging kasiyahan ko kalooban. At ang tanging layunin ko'y makalakad sa daan ng katuwiran. At ngayon, O Diyos, sa pagsasara ng panalangin ito, tinataas ko sa iyo aking kabuuan, ang aking isipan, puso at kaluluwa. Naway ang lahat ng aking ginagawa ay maging handog ng kalugod-lugod sa iyong paningin. Ikaw ang aking sandigan, ang aking gabay, at ang tanging direksyon ng aking buhay. Sa iyo ko ibinibigay ang aking mga pangarap, sapagkat
alam kong ang iyong mga plano ay higit na maganda kaysa sa anumang kayang likain ng aking pag-iisip. Naway sa bawat takbang ko, madama ko ang iyong paggabay. Sa bawat desisyong aking haharapin, marinig ko ang iyong tinig. At sa bawat pagsubok na aking pagdaraanan, maramdaman ko ang iyong presensya na nagbibigay ng tapang at pag-asa. Salamat po, Panginoon, sapagkat sa iyo ako natutong magtiwala. Sa iyo ako natagpuan ang tunay na kapayapaan, ang uri ng katahimikan na hindi maibibigay ng mundo. Salamat sa iyong walang hanggang biyaya na patuloy na gumagabay at umaakay sa akin tungo sa kabanalan. Sa lahat ng bagay, naway maipakita ko ang pagsunod, hindi lamang sa mga salita, kundi sa buong pamumuhay, sa pakikitungo sa kapwa, sa pagtanggap ng mga hamon, at sa pagyakap sa mga pagkakataong humuhubog sa aking pagkatao. Ikaw, O Diyos, ang simula at wakas ng lahat. Sa iyo nagmumula ang aking karunungan. Sa iyo nagmumula ang lakas, at sa iyo nagmumula ang tunay na pag-ibig. Kaya ngayon, O Ama, itinatalaga ko ang aking sarili sa iyo. Naway maging bukas ang aking puso sa lahat ng iyong nais ipagawa, at maging handa akong sumunod kahit saan mo ako dalhin. Sa iyong kalooban ay nariyan ang tunay na layunin ng aking pagkabuhay, at sa iyong mga plano ay naroon ang kasiguraduhan ng tagumpay. Tulungan mo akong mamuhay ng may pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng aking kakayahan, kundi sa biyaya ng iyong Espiritu. Naway ang aking buhay ay maging salamin ng iyong kabutihan, at sa aking pagsunod, makita ng iba ang iyong liwanag. O Diyos na tapat at walang hanggan sa pag-ibig, tanggapin mo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa iyo ang luwalhati, sa iyo ang karangalan, at sa iyo ang walang hanggang pagsamba. Sa bawat pagsunod ko, naway lumago ang aking pagmamahal sa iyo. Sa bawat takbang na pananampalataya, naway mas lalo kitang makilala, at sa bawat sandali ng buhay ko, naway maihayag ko ang lahat ay para sa iyo lamang. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, tagapaglikha ng langit at lupa, sa iyong presensya ko'y lumuluhod ng may pusong puno ng pasasalamat at pagkamangha sa iyong kadakilaan. Salamat sa iyong walang hanggang awa na muling nagbibigay buhay sa aking kaluluwa sa bawat umaga. Salamat sa pagkakataong muli akong makakapit sa iyo sa mga oras na ako'y nawawala, ngunit patuloy mong tinatawag pabalik sa landas ng kabanalan. Sa bawat sandaling, binibiyayaan mo ako ng hangin upang huminga, ng lakas upang kumilos, at ng pag-asang magpatuloy. Nararamdaman ko ang iyong pag-ibig na hindi kailanman kumukupas. O Ama, salamat sa iyong salita na patuloy na nagbibigay liwanag sa aking paglalakbay, sa mga pangaral na nagtutuwid ng aking mga hakbang, at sa mga paalalang nagpapatatag sa aking pananampalataya. Tunay na ikaw ang bukal ng lahat ng kabutihan, at ang bawat araw ay lumilipas ay isang paalala ng iyong tapat na pag-ibig na walang kapantay. Sa kabila ng aking mga kakulangan at kahinaan, patuloy mo akong tinatanggap at pinapapatawad sa kabila ng aking mga pagkakamali.
Patuloy mong ipinapadarama ang iyong kabaitan. Salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo ko natagpuan ang tunay na kapayapaan, ang dahilan ng aking pag-asa at ang lakas upang muling sumunod sa landas ng katuwiran. Amang mapagkalinga, sa iyong harapan ako'y dumudulog upang humingi ng gabay at karunungan. Alam kong madalas ay nagiging mahina ako sa pagsunod sa iyong kalooban. Madalas ay inuuna ko ang sarili kong kagustuhan kaysa sa iyong layunin. Kaya't ako'y nagkakasala at nalalayo sa iyo. Ngunit sa kabila nito, hindi mo ako tinatalikuran. Sa halip, tinuturuan mo akong tumayo pabalik at sumunod ng may kababaang loob. O Diyos, turuan mo akong marinig ang iyong tinig sa gitna ng katahimikan at kaguluhan ng mundo. Naway maging malinaw sa akin ang iyong mga tagubilin upang hindi ako maglakad sa dilim ng pagkalito, kundi sa liwanag ng iyong kalooban. Palambutin mo ang aking puso upang matutong magpasakop sa iyong kalooban, kahit ito'y hindi ko agad maunawaan. Bigyan mo ako ng tapang na sundin ka kahit mahirap, kahit may mga tukso at balakid na pumipilit. Nais kong matutunan ang tunay na kahulugan ng pagsunod, hindi dahil ako'y takot, kundi dahil ako'y nagmamahal. Ipaalala mo sa akin na ang tunay na kalayaan ay hindi ang pagsunod sa sarili, kundi ang pagsuko sa iyo. Naway maging gabay ko ang iyong espiritu sa bawat pasyang aking gagawin, upang lahat ng aking hakbang ay maging alay sa iyong kaluwalhatian. O Panginoon, sa mga sandaling ako'y napapagod at tila nagdadalawang isip, iparamdam mo sa akin ang iyong matatag na kamay na umaakay sa tamang direksyon. Sa oras ng pagdududa, ipaalala mo sa akin na hindi kailanman nagkakamali ang iyong mga plano. Sa tuwing ako'y natutuksong lumihis sa landas, ipadama mo ang bigat ng iyong pag-ibig na humihikayat sa akin na magbalik. Huwag mong hayaang masilaw ako ng mga bagay na pansamantala at makamundo. Palitan mo ang aking mga pagnanais ng mas malalim na hangarin na makilala ka at mapalapit sa iyo. Kung ako man ay mapunta sa mga sitwasyong tila hindi ko maunawaan, tulungan mo akong magtiwala na ikaw ay laging nasa likod ng lahat, gumagawa ng kabutihan kahit sa gitna ng sakit. Sa oras ng kabiguan, ipakita mo sa akin na ang pagsunod ay hindi nasusukat sa tagumpay, kundi sa katapatan ng Diyos. O Diyos na tapat, patuloy kong inilalapit sa iyo ang aking buong pagkatao. Nais kong maging lingkod mong masunurin, hindi dahil ito'y madali, kundi dahil ito'y tanging daan tungo sa ganap na buhay. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong kabutihan. Naway sa aking mga gawa at salita ay maipahayag ko ang iyong pag-ibig sa iba. Turuan mo akong maging mapagpakumbaba sa bawat tagumpay at matatag sa bawat pagsubok. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang kahit ako'y makaharap sa mga unos ng buhay, manatili akong matapat sa iyo. Bigyan mo ako ng puso na handang maglingkod ng walang hinihintay na kapalit at ng kaluluwang marunong. Naway, sa bawat araw na lumilipas, matutunan kong sundin ka hindi lamang sa mga oras ng kasaganaan,
kundi lalo na sa panahon ng kadiliman at kawalan ng katiyakan. Ama, itinataas ko sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Walang katumbas ang kagalakang dulot ng iyong presensya sa aking buhay. Sa iyo ko natagpuan ang tunay na direksyon at sa iyong mga salita ko natutunan ang diwa ng pagsunod ng may pananampalataya. Ikaw ang sandigan ng aking kaluluwa, ang tanglaw ng aking paglalakbay at ang bukal ng aking pag-asa. Naway ang bawat takbang ko ay maging patunay ng aking pagtitiwala sa iyo. Na kahit hindi ko alam ang dulo ng aking tatahakin, nananatili akong payapa sapagkat alam kong ikaw ang aking kasama. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng kaluwalhatian sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sambahin at sundin magpakailanman. Sa iyo ko iniaalay ang lahat, ang aking pag-ibig, ang aking pananampalataya, at ang aking buong pagkatao. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.